Sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng extra stable at smooth na boiled icing or Italian meringue na hindi na kailangang gamitan ng thermometer. Gagawa din tayo ng stable at super smooth na napakadaling pakinisin sa cake na Italian meringue buttercream. Dahil marami tayong frozen na egg whites, ito ang gagamitin natin. Dapat nating tandaan na ang i-freeze nating egg whites ay yung galing sa fresh na mga itlog. Pag hindi natin kaagad gagamitin, ibabalang natin sa ref yung frozen egg whites na nakalagay sa bowl o container dahil pag natunaw ito, may tendency na mag-leak ito from plastic. Kung nagmamadali naman at kailangan ng gamitin ng egg whites, ibabad lang ito ng sandali sa tubig at ilagay sa bowl. Dahil sa frozen ito, medyo matagal pa rin itong matutunaw pag nasa room temperature lang. So, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng maligamgam na tubig sa mas malaking bowl at ibababa doon ang bowl ng egg whites. Importanteng maligamgam na tubig lang ang gamitin natin dahil pag mainit, maluluto ang egg whites na imposible nang gawing meringue or boiled icing. Habang pinapatunaw natin ang egg whites, magpe-prepare na tayo ng ating mga ingredients. Kailangan natin ng 3/4 teaspoon na cream of tartar, 2 teaspoons ng vinegar, 100 grams ng hot water, 200 grams na egg whites, at 454 grams na white sugar. So, at this point, tunaw na ang egg whites at pwede na natin itong gamitin. Ibuhos natin ang mainit na tubig sa asukal at hayaan lang matunaw ito ng hindi hinahalo. Kaya mainit ang gagamitin natin ay para mas madaling matunaw ang mga asukal sa umpisa pa lang. Isalang na natin ito sa medium heat. I-make sure natin na hindi susobra ang apoy sa gilid ng pan na gagamitin natin. Hindi tayo gagamit ng thermometer. Ang gagamitin natin para ma-check kung tama na ang pagkaluto ng sugar syrup ay ang cold water method. Hayaan natin kumulo ang sugar syrup. Hindi pa masyadong kumukulo ang sugar syrup, pero mag-test na tayo para makikita natin ang difference ng hindi pa ready at ready na. As you can see, kumalat lang ang sugar syrup nung ipinatak natin to sa cold water. Makikita rin natin na liquid form pa siya at hindi pa siya nagbubuo na parang bead. So from here, another 10 minutes, magta-try ulit tayo magpatak ng sugar syrup sa cold water at titingnan natin kung magiging parang bead na siya. I-continue lang natin ang pagpapakulo sa ating sugar syrup. Dito sa sugar syrup na niluluto ko, after 10 minutes, nag-start na siyang kumulo. Ito yung stage na to, ang tawag natin is rolling boil, meaning may mga bubbles ng malalaki. Magpapatak tayo ng sugar syrup sa cold water at kapag nagbuo na ito na parang bead, ready na itong ibuhos sa egg whites. At this point, nasa 20 minutes na ito simula nung isalang natin. At makikita natin na nagkaroon na siya ng parang bead nung pinatak natin ang syrup sa cold water. So ready na siyang ibuhos sa egg whites. I-whisk na natin ang egg whites kasama ang cream of tartar.
Kapag nakita na nating foamy na siya, ibuhos na natin ang vinegar. I-continue lang nating i-whisk for another 1 minute, then pwede na nating ibuhos ang sugar syrup. Dahan-dahan nating ibuhos ang sugar syrup at i-continue natin ang pag-whisk hanggang sa maubos ang syrup sa pan. Kung tama ang pagkakaluto natin ng sugar syrup, mapapansin natin na malinis ang pan at wala siyang mga sugar particles, meaning natunaw lahat ng sugar. So at this stage, gumaganda na ang ating Italian meringue or boiled icing at nagiging stiff peak na siya. So makikita natin na napaka-stable ng ating Italian meringue or boiled icing. Hindi natin kailangang gumamit ng thermometer para makagawa ng ganitong frosting. Madali at murang-mura pa. Ipapipe na natin ang nagawa nating Italian meringue or boiled icing para makita natin kung gaano siya ka-stable. Nag-pipe tayo ng 2 sets ng Italian meringue or boiled icing. Etong isa, ilalagay natin sa ref at etong isa naman sa room temperature lang. So after 24 hours, i-check natin ang kanilang consistency. Since nakagawa na tayo ng Italian meringue or boiled icing, idediretso na natin siya sa paggawa ng ating super smooth at madaling pakinisin na Italian meringue buttercream. Gagamitin natin ang Chi-Chi Glossy Buttercream na method sa pagpapalamig ng meringue at butter to a certain degree. Ililipat ko ang meringue sa bowl at ilalagay natin siya sa freezer or hanggang sa bumaba ang temperature nito sa 30 degrees Celsius or mas mababa pa. Kailangan natin ng 680 grams na butter sa paggawa natin ng Italian meringue buttercream. Palamigin natin ang butter hanggang 10 degrees Celsius o mas mababa pa. At since hindi tayo gagamit ng thermometer, ikikip lang natin ang meringue at ang butter sa freezer sa loob ng 2 oras. After 2 hours, ibibit na natin ang egg whites at ang butter. Yung ginamit natin kanina sa paggawa ng Italian meringue or boiled icing ay balloon whisk. Ngayon, ang gagamitin naman natin ay paddle. Dahil kung balloon whisk ang gagamitin natin, magkakaroon ng buttercream natin ng maraming air bubbles at magre-resulta ito sa mahirap na pagpapakinis ng frosting sa cake. Sa pinakamahinang level ng ating mixer, i-mix natin ang pinalamig na meringue at unti-unti nating ilagay ang pinalamig na butter hanggang sa maubos natin ito. Pag nailagay na nating lahat ang butter, i-continue lang natin ang pagbibit. Makikita nating magiging malabnaw ito pero okay lang, idiretso lang natin ang pagbibit. At this stage naman, makikita nating nagko-curdle na siya, pero okay pa rin yan. Diretso lang sa pag-beat hanggang sa ma-achieve natin ang creamy consistency ng buttercream. Medyo creamy na ang ating buttercream pero may makikita pa rin tayong water particles pag in-scrape natin ang bowl. So meaning, hindi pa siya ready.
At this point, ready na ang ating Italian meringue buttercream na madaling-madaling pakinisin pag pinahid sa cake. After 24 hours, eto na ang ating Italian meringue or boiled icing na nanggaling sa ref. Eto naman ang iniwan natin sa room temperature. At eto ang ating Italian meringue buttercream. Eto naman ang Italian meringue or boiled icing na hindi na natin ibinalik sa ref at kinip na lang natin sa room temperature for the next 32 hours. At eto naman ang boiled icing natin na nakalagay lang sa room temperature for the last 56 hours. At ang ating Italian meringue buttercream na nasa room temperature din for the last 56 hours. This is the reason why I want to share it with everybody kasi makikita mo naman talaga na napaka-creamy niya, napaka-stable at napaka-smooth.